Good morning mga kahabi ko. Today's vlog, update kay Kawasaki Barako 2 175. Meron na siyang sidecar at nailagay na rin natin yung kanyang sprocket na free. Pag bumili kayo ng Barako, kasama po itong chain kit na yan. Ayan. Ayan ang sprocket. Triple S ang brand ng sprocket na yan. Yan, maputik siya dahil ang sitwasyon sa aking lugar ganyan. Yan. Dahil tag-ulan ngayon, month of July, bagyo. So ganyan ang itsura niya. Pagpasensyahan nyo na sa mga putik niya. Tapos ang kanyang mileage ay 2,806. Ayan. So far so good naman yung kanyang performance. Tapos dun sa comment ko dun sa unang video ko, kung hard starting daw ba siya. Yes, sa umaga. Sometimes mayroon siyang ganun. Pero ang ginagawa ko ay chinuchok ko lang. Bago ko paandarin, ichuchok ko na. Dahil pagka hindi mo agad chinyok, ang hirap niyang pa-start. Yan. Yung choke lever niya ang haba. So yan. Okay naman ng fuel consumption. Matipid-tipid pa rin. Kahit na 175 siya, goods na goods para sa kanyang power. Kayang-kaya niya itong aking kolong-kolong na sidecar. Yan. Yan po ay S40 lahat yan na pinasadya ko. Ang bakal niya mabigat. Tapos naka-donut tire siya. Dating nakakabit sa aking previous Rossi TC175. Yan. Yan. Si Barako 2. Ito. Prone sa scratch ito. Yan. Yung bubong niya nasira. Ayan po ang ating update kay Kawasaki Barako. Meron na rin siyang mudguard. Ayan. Front and rear. Nabili ko lang yan sa mga online kasi napakaraming putik dito. Dito na pupunta yung putik. Dito sa may front engine na yan. Kung wala siyang mudguard, malaking tulong itong mga mudguard na to. Tapos tinanggal ko na yung side stand kasi hindi na siya magagamit. Storbo lang siya. Ito naman yung sa rear mudguard. At ang isang issue pa dito kay Barako, hindi naman big issue, yung mga sa frame niya. Ito, pinapasok ng tubig dyan. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng silicone. Yan, mapapansin nyo may silicone both side para hindi pasukan ng tubig. Tapos itong ilaw niya na to, pag binili nyo magalaw. Ang ginawa ko, yung bushing niya dito, may bushing yan dyan eh. I-grind nyo lang ng konti para mawala yung alog ng tail light ninyo, kasi parang hindi nakamatch yung bushing. Hindi yung rubber, yung bakal siya. Yung rubber okay yun, yung bushing lang. Yung metal. Yun lang naman ang napansin ko. Ngayon, okay na siya. Kasi pag tumatakbo, nagra-rattle noise siya. Tapos itong exhaust niya, kinakalawang dito. Ayan. Yan ang mga nakita kong issue ni Barako. Minor issue lang, hindi naman siya ganun ka ano, kayang-kayang i-DIY. So far ganun lang.
Wala pang akong masyadong pinalitan. At saka ano pala, yung tire niya, ito pa lang. Palit na ako ng tire 1 week ago kasabay nitong rear sprocket. Nung nagpalit ako ng gulong, sinabay ko na yung rear sprocket. Ayun na siya ngayon. Engine goods na goods. Malakas ang horn. Natin. Umandar na to kaninang umaga. So hindi ko na kailangan i-choke. 1 clip naman siya. Off ko ulit. Ganun lang. So yun, minor scratch sa fuel tank which is normal naman yan. Magagasgas at magagasgas talaga siya, everyday use. Yan, marami nang naisakay na simyento gamit sa bahay. Itong sidecar nya, ang capacity pala nito ay maximum capacity nya na 12 bags na simyento, pero hindi ko sinasagad. Ang ginagawa ko lang 10, yung pinaka ano ko, kasi mahirap na siyang iliko pagka sobrang dami ng simyento. Tinry ko lang yung 10, tapos nilagyan ko ng 12, tinubukan ko 12 bags. Medyo mahirapan na akong lumiko, tsaka mababa na yung fork nya. Hirap iliko. Ayan, sa mga nag-comment sa aking unang vlog, ayun, yung nasabi ko, free po yung chain kit. Pag bumili kayo, tanong nyo yan sa dealer kung may kasama talaga yan. Tapos yung isang nag-comment sa akin kung hard starting siya sometimes, pero ang parahan doon, i-choke nyo lang sa umaga, lalo na yung malamig ang panahon. Kailangan yung i-warm up at least 3 to 5 minutes bago kayo bumiyahe or bago kayo malis. I-warm up nyo na yung makina para ano, kasi minsan pag hindi nyo win-warm up, nang napansin ko lang, namamatay siya. Go off yung mag-engine off siya. Madali naman siyang pa-startin nun, kaya lang mabala din kayo. Pagka hindi agad umi-start, mas maganda talaga i-choke nyo sa umaga, yung first starting ninyo. So yan, headlight okay pa. Ayan, minimal scratches. Ayan, ganun lang. So ayun, ride safe always mga kahabi ko. See you on my next vlog. Thanks for watching. God bless. Bye.